Hi, I'm Renan Bangkuyo. Tuturuan ko kayo ng paano mag-manual. First, ilagay mo ang bigat mo sa likuran ng tire. Parang ganito. Ganyan. First yan. At sa sunod, ito na gumawa ng balance ng paano mag-manual. Itong diwang mo. No, first, ganyan mo. Lagay mo dito. Tapos, ito naman ang gumawa ng balance ng bike paano mag-manual. Okay. I-try ko again. I-try ko paano mag-manual. Yun ang first ng pag-manual. Sunod naman, tataasin ko. Yun, ilagay mo lang dito ang likuran ng bigat ng pupunta dito sa tire. Ganito. Naman ang second tip ko sa bike ko ng paano mag-manual. Ito, tuturuan kayo, angat lang yung front ng BMX nyo sa harapan. Parang ganito. Ganyan. Ito naman ang yung balance. Pag mabigat na dito, forward lang. Ito lang ang yung magbabalansi ng bike nyo paano mag-manual. Ito, tuturuan ko kayo. Third tip, ito naman ang tricks ko gagawin tuturuan ko yung paano mag-manual. Naangat niyo yung bike nyo at steady nyo yung braso nyo. Tapos gagawin ko ito, yung ma-steady itong arms ko paano mag-manual. Ito. Okay na. Bar spin. Marunong na kayo mag-manual. Buhat ko niyo yung manual at kayo na bahala magdagdag ng tricks. Tuturuan lang kayo ng paano magdagdag ng tricks. Ito, gaya nito. Manual to bar spin. Pakita ko sa iyo. Practice lang kayo sa gagawin yung trick. Huwag kayong susuko. Yun lang. Huwag kayong maglimot dito sa ATG 5. Subscribe lang kayo dito. Ito lang yung i-search. Nakikita niyo doon mga video na BMX. Salamat po.